guys! Today, magluluto tayo ng pinaupong manok sa Sprite na may oyster sauce with tanglad o lemongrass. Ang mga sangkap ay isang buong manok, ang lemongrass, sibuyas, bawang, oyster sauce, pamintang durog, ang asin, at syempre, ang Sprite. Ayan guys, kaya let's start cooking. Guys, lagyan muna natin ng asin. Asin ay ang buong manok. Ayan. Magkabilaan. Ayan. I-rub natin ng asin ang manok. And syempre, yung loob niya. Yung loob ng manok, syempre hindi dapat malagyan din ng asin. I-rub lang natin yan. And then, i-rub din natin ito para kumalat yung asin sa buong katawan niya. Okay. Okay, and then, next, yung pamintang durog. Lagyan din natin siya. Ikalat lang din natin, guys. Para pantay ang kanyang pagkalagay ng paminta. And then, yung loob niya. Okay. Yung kabitis ng manok. And then, rub again. Okay. Then, likod ng pakpak. And then, yung mga legs niya. Okay. Hindi ko na tinanggal yung pit niya guys, pero especially tanggalin niyo yung ano niya, yung pinaka, alam niyo na. Yan. Kasi isang anak ko gusto yung pit ng manok. Okay, and then, we have here yung bawang kanina, minced bawang. Lagyan natin yung loob niya. Yan, lagyan natin yung kabitis niya. Lagyan natin yung loob. Manok. Ang bawang. And then some of yung hiniwa kong onion. Yan. Lagyan natin ng kalahati. And then of course, ang tanglad. Don't forget to put this tanglad. Kasi ito ang magbibigay ng bango sa ating gagawing pinaupong manok. Ayan. Okay, kasya. And then, ganyan. Okay. Then guys, gumamit lang tayo ng malalim na kaserola at ilagay natin natirang sibuyas at ang bawang. Ayan. And then, ilagay na natin sa ibabaw nito ang manok. And then, ilagay na rin natin ang oyster sauce. At ito guys, yung Sprite is 750 ml lang ang nilagay ko. Hindi ko nilagay lahat yung 1 litrong Sprite. Ayan. Ayan guys, meron pa ako extra na tanglad. Ilagay lang natin sa gilid at i-marinate natin ito ng 2 oras. At atin itong takpan at iluto na natin sa katamtamang init ng apoy. Ayan, ito na siya. Kumulo na siya guys. Ayan, lagyan na natin ng sabaw yung ibabaw. Ayan. And then after 30 minutes guys, pwede na natin siyang baliktarin para maluto naman yung kabilang side. Ayan. And then leave it for another 30 minutes. Ayan, ready na ang pinaupong manok na may Sprite with oyster sauce and lemongrass. Guys, thank you so much for watching, and if you're new here, please subscribe and please hit the notification bell para updated ka sa aking mga upcoming videos. Thank you so much and God bless!